What? Pinapaitan. Ang lakas talaga ni Kalito. Kalito, 20-20 lang. GoPro stop recording. Good morning mga ka-GSB. Ano Kalito, saan tayo pupunta? Ha? What? Why not? Saan? Kamiling? Kaya mo? Hindi nga. So yun mga ka-GSB, dahil tayong kamiling, madilim pa, it's 4:35 pa lang. So tingnan natin kung makalabas na tayo ng Pangasinan. So samahan nyo kami. Let's go! Those were the days. Welcome to Tarlac. Officially nakalabas na rin tayo ng Pangasinan. Ayun, masama ulit natin. Oops, higher doggy. Higher poblasyon. Ayun o. Dito tayo. Doon daw tayo. So picture muna tayo mga ka-GSB. Ayun o. So yun mga ka-GSB, good morning uli. So time check 5:35, 5:40. So nandun sila ka-GSB natin. Hinto kami dito sa 7-Eleven para mag-regroup. So nakita nyo naman, madilim pa sa paligid. Mga ilang ano pa to? Taonat? Siguro, mga ano na lang, 5 kilometers na lang. 5? Pwede na. Malapit na. So si Kaonat sumunod lang yan na alimpungatan daw kanina eh. So kape muna tayo mga ka-GSB. Tsaka larga uli. Get in the way. So ayan na nga mga ka-GSB. So after namin magkape, konting pahinga, saka larga na uli. Time check 5 minutes. So time check tayo mga ka-GSB. 5 minutes before 6 ang oras dito. So nakita nyo naman, ito ang kagandahan pagka lumalabas ka ng madaling araw. Napakaganda ng view at syempre napakasarap ng panahon. So ang sarap ng pakiramdam pagka ganitong lumalabas ka na madaling araw. Yung nga lang sa klase ng lens natin medyo hirap. So yun, may nadaanan tayo mga nagpupunta ng simbang gabi, galing pala ng simbang gabi. So brings back the memories yung nung medyo bata-bata pa tayo. Dati ganyan din tayo, madaling araw pa lang punta ng simbang gabi. By the way, it's Christmas season na mga ka-GSB. Kaya ganyan, may simbang gabi na. So yun, medyo nakawili tayo ng konti mga kadulski. Pasensya na kayo at naging sentimental value tayo. So nakita natin si Kalito at ginanahan tayo na habulin siya dahil maganda yung daan, diretsong diretso. So sinubukan natin na mag-sprint ng konti. So konti lang naman. Makarang National. So kita nyo naman yung ganda nung daan kanina. So nag-sprint tayo ng konti lang pampahingal.
6:10 na mga ka-GSB. Malapit na tayo sa paroroonan natin. Konting kemot na lang. So after ng mahaba-habang pedalan mga ka-GSB, so yun, may aso. Alain mo. Nakarating rin tayo sa Tarlac. Alain mo. Nakarating din tayo. Yahoo! Ito yung paborito daw ni Biker Old. Sabi ni Lodi Idol Biker Dude. Ayun oh. So yun nga mga ka-GSB, siguro nagtataka kayo kung ano yung binabanggit ko. Sila Biker Old at sila Lodi Biker Dudes, yan yung mga idol natin sa pagbablog. So yun mga ka-GSB, finally nakalabas din tayo ng Pangasinan. After na mga ilang araw din na pagpa-practice, pagbabike, yun, nakalabas din tayo, nakalayo din tayo. So tuwan-tuwa na tayo dito. Tapos meron tayo nadaan ng mga bikers din. Yun, gusto magpa-shoutout. Kaso syempre hindi pa naman tayo sikat. So next time na lang mga kalodi dyan. So sa mga bago dyan, please subscribe to our channel, Grand Slam Bikers Team GSB, para sumikat na rin tayo mga ka-GSB gaya ng mga lodis natin dyan. So yun na, tuwan-tuwa na tayo dito. Akala natin na nakarating na tayo dun sa destination natin. Yung pala medyo malayo-layo pa. So from San Clemente, tumuloy pa tayo ng Kamiling, Tarlac. Yun naman talaga ang pupuntahan natin. So tingnan natin dito sa map mga ka-GSB. So nakita natin na 6.6 kilometers pa kailangan natin na takbuhin. So 12 minutes na lang. Pwede na. Kung gamit mo ay kotse. Magaling yung sa kang bike kupal ayaw. ka. Pag nilakad mo naman, mga 1 hour pa, 13 minutes. So, syempre, siguro sa bike, mga ilang minuto na lang yan, mga ka-GSP. So, yun. Diretso pa rin tayo sa pagbabike. So, ika nga ni Kalito. Okay, get it away! So yun mga ka-GSB, tuloy-tuloy pa rin tayo sa paglalakbay. So may mga nakakasalubong tayo. Siyempre dapat lagi tayo maging friendly. Babati tayo, saka lalo na sa mga aso. Saka kahit pagod na, huwag masyadong yuyuko-yuko kasi may mga yan, kagaya niyan, mga madadaanan tayo, mga sablay sa mga daan. So yun mga ka-GSB, nauna na sila. Kaunat at saka Kalito. So yan, nag-ayos pa tayo ng ating sync camera. So nandito na tayo sa Duklong 2nd. So yun nga mga ka-GSB, yung mga nadadaanan natin mga barangay dito sa may Kamiling. So yun, nadaanan natin yung Duklong 2nd. Tapos nadaanan rin natin yung Sitio Barangay Nagsagaran. Saka barangay Sinulatan. So hindi ko alam yung mga ibang barangay kung tama yung mga nabanggit ko. So oras dito is 6:25. So may mga nasalubong tayong nagpapastol ng baka. Siyempre maaga-aga pa yun eh. Makikita nyo rito na napakaganda ng mga tanawin. Yun, puro rice field dito. Saka magaganda yung mga malalaki yung mga mahogany yata to mga ka-GSB. So isa lang talaga masasabi ko rito, maraming mga aso sa Kamiling. So napakarami ng mga nadaanan nating aso mga ka-GSB. So parang good sign yata to dahil ganito rin si Idol si Lodi Biker Dude. Lapitin daw sa aso. Baka ito na yung sign na sisika din tayo. Yun, sana all. Kaarosipan. Ayun oh. Nailang poblasyon.
nandito na tayo sa may poblasyon. So ito na yung papunta ng nadadaanan natin pag pumupunta tayo ng Maynila. Talagang nakalayo na tayo mga ka-GSB. Tarlac City to Manila. Ayun o. Dito tayo. So yun mga ka-GSB, sa wakas nakarating din tayo ng Kamiling, Tarlac. So alam ko init na yung mga kasama ko dahil kanina pa sila nag-aantay. So habang init na sila at nakapagpahinga, tayo naman puro mga aso ang mga nadadaanan natin. So yun, nandito na pala sila, so makapagpahinga na rin sa wakas. Kalain mo, ang haba nun. So yun mga ka-GSB, larga ulit tayo. Nakapagpahinga lang tayo ng mga 5 segundo dyan. Dahil kanina pa nag-aantay ang mga ka-GSB natin. So larga ulit tayo. Sabi nga pupunta pa tayo ng Maynila. Pero more practice pa. So ayun mga ka-GSB, nandito na tayo sa may Kamiling. Matama Kamiling, Tarlac. Ayun o, andyan siyempre sila Kalito. At siyempre na si Kaonat. Ayun yung simbahan. Thank you Lord, nakarating din kami. So ito yung first na labas natin ng Pangasinan. Hopefully masundan pa uli ito ng marami pa. Punta tayo ng mga malalayong lugar. Basta practice lang para lumakas tayo. Akalain mo, ito yung mga dinadaanan papunta ng pag nagpupunta ka ng Maynila, ito yung mga dinadaanan namin. So ngayon napuntahan na namin gamit ang bike. So thank you Lord, God is good talaga mga ka-GSB. So kung bago ka lang sa aming channel, please subscribe to our channel, Grand Slam Bikers Team GSB. At paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga ka-GSB. So yun, picture daw muna mga ka-GSB. Get in the way! Ayun o, so nandito na tayo sa kainan. Siyempre si Kalito hindi magkanda ulaga sa kakapili. Ano Kalito? Nakapili ka na? So yun mga ka-GSB, kita nyo naman, ang dami mga pagkain. So yan kami kumain after namin mag picture. So si Kalito hindi magkaugaga kung anong pipili niyang ulam kasi napakaraming pagpipilian, saka mura lang mga ka-GSB. So kain muna tayo mga ka-GSB. Let's go! A few moments later. Ayun o, so yun mga ka-GSB, tapos na tayong kumain. So time check 7:15. So pahirapan na naman pag uwi nito dahil busog na Hindi ako kumain ng masyado kasi mahirap na eh. si Kalito, tapos ka na. Kalito, kaway na. Si Kalito talaga malakas. 20-20 takbuhan sa kainan. So yung mga ka-GSB, sa mga bago dyan, please subscribe to our channel, Grand Slam Bikers Team GSB. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga ka-GSB. Uwi na kami mga GSB. Thank you for watching. Hanggang sa susunod. Carry away! si Kalito talaga malakas. 20-20